Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Hi mga Chikiddos, busy-busyhan kami. Si Yaya, Kiray, and the Kiddos preparing for the small party for Ruby Book tomorrow. So ilang kids lang ang in-invite. So yan. And linabas ko na yung mga ano natin para sa buffet table natin. At yung kitchen, hindi pa siya ano, tingnan niyo, catastrophe pa. Ayan, ano ako mamaya. So finix ko lang yung ano, table dish natin at saka yung living room natin is hindi pa rin siya okay. Hindi pa ako tapos talaga kasi kararating lang namin galing mag groceries and everything. Ruby, di mo sa yung McDonald's, Ruby? Look here. Look here. So, ayan. Tapos ito yung lagayan natin ng mga marshmallows. Ito naman sa ito. In this long sweets. For ayan. Tapos ito is pang marshmallows. Look nice, das geht trocken. Morgen is. Yeah? So, bukas na yung buksan. Tapos ito yung ilagay natin yung mga giveaways. Mga Chikiddos, mag-ano tayo na? Ay, so, mag-ano tayo ng ano, ng party, ano? Giveaways. Ito lang kami sa ano, kasi pack up kami. So, ayan. Ayan, kami ng dalawa ni Alex. Yeah, Bitin-Kinder is ang dalawa that cake. Nein, Bitin-Kinder, aber nicht um TikTok-Reis. Warum? Aber kann ich alles? Markus, Kinder. Ja, wer ist Kinder? Aber Nero ist kein Kind. Wo ist der Baby? Babys, ja. So, ayan, ich will noch open das ist. Wir brauchen das Scissors. So, sollen die so offen sein? Ja. So. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Come forward. Jetzt schon? Ja, let's show. Ich meinte jetzt schon. Nee, das ist nur für morgen zum Anziehen. Denn ein Geschenk ist noch Unsinn. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
the next day. So, ayan mga Chikiddos, mag-ano tayo ng balon? Come here, Ruby, kaso das nicht, Alex? This is the problem. Ich brauche Hilfe. I need help. Tapos sila hindi makatulong. Ako din pala ang magawa. Nag-extra bili nga ako nito. Para... Ikaw ba rin sinas out? Hindi na. Wie ein was? BI niya nga here. Banana, die heißt das? Aubergine. Yeah. Kasi naputukan ako kanina. Kaya... Tinali namin si Asti kasi mag... Ano siya? Gawin ka. Loslassen? Hold the scissor, Alex. Scissor, okay. Yeah, bitte. Kasi kagabi mga Chikiddos, napagod na talaga ako. Hindi ko na ito tinapos talaga. Ruby, Alex, beeilt, Alex! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
much later. Ang mabaw ng kaligayahan ng anak ko. Gusto niya sa birthday niya, chicken feet daw. Kanina, visit ang chicken feet na to. Ilang shop ang pinuntahan ko makabili na ng chicken feet. Kung hindi lang 10 birthday niya, hindi ako bibili ng chicken feet. Visit. Ayan, mga sisikoy, cooking marathon na si Yaya Kiray. My God, my God! Ayan. Yung best requested of this event, the chicken feet! Hurrah! Magpaklay din ako. Kasi wala to actually sa sa plano na magawa ako ng paklay. Tapos, ganina sa shop, may nakita akong ito, oh, balon-balunan, yung balon-balunan ng ng baka. So, masarap to sa Cebuano, may kami yung ulam na paklay ang pangalan. Ang sarap talaga niya. So, ayan, it's been a long time na hindi ako nakatikim nito. It's one of my favorite, paklay. Ayan, so, kaso lang, wala tayong Philippine style na black beans. Ito lang yung nabili ko. Sana hindi siya sweet. So, bawian na lang natin sa timpla. So, ayan. Tapos, ito naman yung sa sweet and sour fish natin. Ayan. Magpansit pa tayo mamaya. Ito yung papansitin natin. Ayan, my God. Oh, my God, my God, my God. Walang palansa. At saka yung spring roll. Ayan, guys. 1, 2, 3 attach. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dahil mahilig si Yaya Kiray sa 1, 2, 3 na loto. Ayan. Liver at saka pork yung inano ko. Chicken liver at saka pork yung sinahog ko sa pansit natin. Cebuano style ang natin ngayon, ang luto natin. So, ayan mga Chikiddos. Thank you for watching. So, please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. Sa hindi pa nag-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentong vlogs namin. At abangan nyo ang Part 3 upload ng birthday party over B. That's all for now mga Chikiddos. Bye! Ang sarap ng pansit ala Kiray.